Magandang araw sa inyo mga bro, welcome to another video. Ngayon panibagong tutorial na naman tayo. Kung nakita nyo mga bro, meron tayo dito ang RS125. So ang gagawin natin dito mga bro, magpapalit lang tayo ng kadena, sprocket, yung dalawang sprocket, engine sprocket, taka rear sprocket mga bro. Bago natin umpisahan, kung bago ka pa lang sa akin channel, huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe and hit the notification bell para lagi kayong updated kung meron tayong videos na i-upload. Tapos mga bro, bago natin umpisahan, papakita ko sa inyo pala. Kung nakita nyo yung rear sprocket, naikabit ko na yan. Ayan. Naisip ko nga mga bro, hindi na ako magagawa ng video kasi nga napakadami ko ng motor na tutorial kung paano magpalit ng sprocket tsaka yung kadena. Halos mga bro, pare-parehas lang naman talaga yan. Pero baka meron sa inyong RS na gusto yung motor nya ganun kaparehas na yung papalitan, kaya napagawa tayo ng video mga bro. So dito mga bro, ulitin ko na lang kakalasin nyo lang yung gulong, yung axle, tapos ayan. Tapos itong anong ito mga bro, yung sprocket na yan, pang pang XRM125 yan. Swak naman sa RS yan Tapos ayan, okay na tayo So nakabit na natin, dito na lang muna tayo sa dito na lang tayo sa engine sprocket. Ito na lang siguro yung mai-share ko sa inyo. Pero take note mga bro, kagaya ng sinabi ko sa inyo, yung pagpapalit ng sprocket at saka kadena, pare-parehas lang naman yan. Siguro ang unahin natin dyan, kasi total nagbaklas na rin naman tayo, so madumi yan. Ayan, natural na dumudumi yan mga bro. Siyempre pag nagkalas kayo ng chain cover or sprocket cover, talagang madumi yan, kaya lilinisan na muna natin. Ayan mga bro, habang nililinisan natin yan, shoutout muna tayo. Shoutout kay Joey Dato, shoutout kay Axel Mulen, kay Vlog TYPH from Cavite. Yan, taga Bicol yan, Uragon yan. Shoutout sa iyo bro. At siyempre kay Rex Estares. So yan muna yung shoutout natin. Siguro yung iba sa susunod na lang. Kulang mga bro yung nabili natin na wala siyang kasamang lock. Dapat kasi pag nabili nito mayroong kasamang lock pero wala. Pero ito na yung gagamitin natin mga bro. Okay naman yan.